Sabi ng Supreme Court, kahit na nakita ng Supreme Court na tama, ah, tama pala si Attorney Harry Roque. Na wala naman dyan eh. On Clause 3, wala pong sinasabi dyan na ang mga legislature ng bawat bansa na nakaperma dyan ay gumawa kayo ng mga bagong batas. Pero sabi ni Justice uh, Carpio, eh, Congress sila yung may prerogative kung anong gagawin nila. Territory of the Republic of the Philippines na ayon sa mga proponents nito sa Kongreso, both in the lower house and in the Senate, ay parlaw sang-ayon ito. Ah, para sa mga ayon yung ating definition of the national territory sa United Nations Convention on the Laws of the Sea 3. Ah, kasi ilang beses yan pinagubago ah, yung on UNCLOS, no? So, United Nations on the Convention of the Law of the Seas. So, on clause 3, so sabi ng Kongreso, para na align tayo doon, no? para isang uh, direksyon tayo sa sinasabi ng on clause ng international law ay ito po uh, ang Republic Act 9522. Eh, may mga grupo na nakita kagad na hindi karapat-dapat na binago yung hugis ha, ah, yung hugis ng teritoryo ng Pilipinas na matagal na na panahon ay yun na po ang kinikilala na ito po ha, ah, dito po ang mga boundary natin sa dagat no kahit na wala namang yang ma uh, fence uh, no wala namang uh, yan? uh, tao <laughs> ano bang fence uh, sa Tagalog no uh, walang uh, bakod no na, kahit na walang bakod ay nakalinya yan no syempre eh, uh, gamit ang mga coordinates no So, uh, dahil sabi daw ng on-close, ay eh, dapat uh, i-tabi nyo yan no? or uh, palitan nyo yan. At dahil po dyan, ang naapektuhan dyan na naalis doon sa tinatawag na territorial borders or boundaries under uh, uh, Republic Act 9522 ay ito po ang Scarborough Shoal. Uh, dahil uh, sabi ng uh, ng mga petitioners na isa doon, ha? isa doon ay isang abogado na si Professor Harry C. Roque. Ha? Yan, no? makikita nyo. GR number 187167 at ito pong desisyon ay ibinaba ng Supreme Court August 16, 2011. Yan, ah, okay. So, yan, makikita nyo ha. Nag, uh, nag na may pinagdaanan na sila na si Spokesman Harry Roque noong 2011 sinasabi sa Supreme Court na i-declare as unconstitutional itong batas na ito dahil uh, binura uh, i-binurah uh, yung dating uh, pagguhit ng teritoryo ng Pilipinas nakasama doon ang Scarborough Shoal kasaba din doon yung Kalayaan Group of Islands although may ilang mga islands diyan no sa Kalayaan na inaangkin din ng ibang mga uh, bansa. Yan. So ito pala no eh e, e, takot pala dito, ha? takot dito si Justice Antonio Carpio because <laughs> pag sasabihan siya ng spokesman Harry Roque. Tignan mo. Ha? Bakit po? Dahil Si Justice Carpio, siya ang ponente. Ha? Siya yung sumulat ng desisyon sa kasong ito at ibinasura itong pagkwestiyon ng grupo ni uh, Professor Harry Roque na sa ngayon po ay siya na po ang presidential uh, spokesman, ano no? Ang background. Noong uh, March 2009, 2009 ito uh, ipinasa ng Kongreso. Uh, Congress amended RA 3046 by enacting RA 9522 to make it compliant with UNCLOS 3 Pinaiksi yung isang baseline na tinatawag, no? Uh, Siyempre kung saan susukatin yung uh, hug, uh, hugis, no? Ang uh, hugis ng uh, ating teritoryo. Optimize the location of some base points, yung mga... Uh, mga tuldok-tuldok dyan na sinusunod no? sa paghugis ng uh, teritoryo around the Philippine Archipelago and classified adjacent uh, territories namely the Kalayaan Group, island group yan, uh, uh, and the Scarborough Shoal as regimes of islands. Hindi na sila kasama sa teritoryo kundi naging regimes of islands na lang. Whose islands generate their own applicable maritime zones. So, na wala sila sa teritoryo ng Pilipinas pero sinasabi uh, ng uh, uh, Supreme Court eh huwag mo ma mag-alala bahagi pa rin 'yan ng teritoryo ng Pilipinas. Okay, so question ito. Nina uh, Professor Harry Roque. Oh, kita nyo? Hindi po 'yan uh, pipit sugen, uh, Hindi po 'yan uh, pantakip butas. Hindi po 'yan uh, spare tire. <laughs> eh actually pagdating po dyan sa issue sa West Philippine Sea in fairness to the president. Ay eh, mas kabisado ito ni Professor, ni Attorney ni Spokesman Harry Roque. Kung baga kahit nakapikit yung mga mata niya, eh ah, alam niya ang bawat bagay na pag-uusapan niya. At alam niya kung saan yan <laughs> maring nang kamali yung supreme court. Okay. At uh ulitin ko, si Justice Antonio Carpio siya po ang sumulat ng decision. Okay. So, sabi ni na uh Professor uh, Harry Roque, ay eh, sabi niya itong uh, ginawa ng batas na tinawag na lang itong Kalayan Island Group at ang Scarborough as regime of islands. Ay ang nangyari po dito. Ay nawala sa atin ang napakalaking malawak maritime area, malaking uh, uh, malaking area ng dagat, no? And also uh, a, uh it will prejudice the livelihood of uh, sustenance fishermen kasi pag nawala na yan sa territory natin, no? Kaysa sabihin pa na exclusive economic zone. Iba po talaga kung sana na panatili ito na under Philippine uh, territory. Yan. No. O oh. yan, no? o. Oh. Uh, ko yan, ha? Kinumpiya ko sa desisyon. No? To buttress their argument of uh, nabawas, no? napalit no? napaliitan daw ang uh, karagatan ng Pilipinas dahil ito sa batas ito. To buttress their argument of territorial domination, uh, inatake nila ang batas nito for what Ex excluded no na na hindi na ito isinama sa batas na wala daw itong reference wala daw itong ito uh, ituturo sa Treaty of Paris or Saba kasi alam niyo po yung ating territory as we have known for a long time ay naguhit na po iyan nahugis na po iyan sa tawag na Treaty of Paris kung matandaan natin, ang Pilipinas ay nasa pailalim po sa uh, colonial rule ng uh, Spain for a long time. At pagkatapos po ng Spanish-American uh, uh, War na natalo ang Amerika dito sa Pilipinas sa Amerika ay ibinigay no o na-turnover ng mga uh, Espanyol kung ano po ang nasakop ng territory ng Pilipinas under the treaty of paris. Eh, treaty of Paris ay eh, kasunduan din po 'yan. Batas din po 'yan. International law. At nawala din daw yung uh, reference natin sa Sabah. Kasi Sabah atin 'yan eh. Inagaw din 'yan. Ha? Inagaw din ang Sabah ng Malaysia at hanggang ngayon ay talagang parang wala na talagang uh, mangyayari no? na hindi na yan mababalik sa atin, no? Kaya talagang itong sina Professor Harry Roque, ay sabi nyo, nawala na sa atin yung Sabah. Eh, tapos ngayon, mawawala pa sa atin yung uh, Kalayaan Island Group at itong Scarborough Shoal. Eh, naku, hindi lang maganda ito. No? Dahil kung mabawasan yung lawak ng karagatan natin, eh, ibig sabihin, mas maliit na lang yung dagat na maring pangisdaan ng mga Pilipino, yung mga maliliit na mga, yung tinatawag na sustenance, yung mga bangka-bangka lang. Eh kasi ito dagat lang talaga ang uh, ang kanilang pagkakitaan. Not only food for their families but also yung pera yung kailangan nila pera para ipag-aral sa kanilang mga anak, no? Pabigyan ng magandang uh, uh, buhay, no? Pabigyan ng edukasyon, ng panggamot, no? Ng uh, uh, yung bahay nila na mas maganda yung bahay nila, no? So yun, yun po ang itinuturo na Nina Attorney Harry Roque, huwag niyong payagan ito Supreme Court. Declare this as unconstitutional dahil malaking problema po ang maidudulot nito. <laughs> Fast forward. Fast forward. One year lang. Ha? Huh? wala pang one year kasi uh, August uh, 2011 ito uh, ipinalabas ang desisyon. Wala pang isang taon. Siguro nakita ito ng China. Sabi ng China siguro. Aba. Thank you Justice Carpio ha. Huh? <laughs> Nilabas mo na ang uh, Scarborough Shoal sa territorial boundaries. The myths and bounds, Yun pong technical term na myths and bounds. Yung mga ginuguhit yan sa mapa, myths and bounds. Wala na. A regime of islands lang daw eh. Oh. So sabi ng China, okay, thank you. O, yun. Kaya pinasok nila, Abril, 2012. Less than September, October, November, January. Ah, September, October, November, December, January, February, March, April. Walong buwan. Walong buwan na nakita ng uh, mga Chinese na, oy, may loophole. <laughs> may butas ng karayom. Malaking butas ng karayom na ibinigay sa atin si Justice Carpio. Uh, invitation. <laughs> Open invitation. At alam naman ng mga Chinese na yung Pangulo ng Pilipinas noon, noong panahon yon ay abnoy. Kita naman ng China noong nangyari dyan sa Luneta hostage taking na walang alam, hindi marunong. Kaya sabi siguro ng China, Aba, with Pinoy, as the president, ay eh, wala itong magagawa. Ma magpapanik ito. Hindi niya alam kung anong gagawin pag pinasok natin yan. At yun nga po. Tama po ang pagbasa ng Chinese sa ating Pangulo ng Pilipinas. Okay. So, uh, sabi ng uh, petitioners na kasama dyan si Atone Roque, eh bakit hindi nyo uh, inilagay dyan na uh, yung kasama sa uh, territory ng Pilipinas ay yung mga dagat na nakaguhit na sa Treaty of Paris or yung Saba and its use of UNCLOS framework of regime of islands to determine uh, the maritime zones of the KEG and this Carborough Shore. Yan, ha? Pinag-uusapan na nila yan. Okay. Sabi ng uh, nina ni Roque, okay, ay parang hiniwa, no? Dismember, parang uh, kumuha itong supreme ng ang batas ang congress ng napakalaking gunting at uh, yung mapa wala ginunting no hiniwa malaki ang nawala it dismembers members' portion Tinanggal ang malaking bahagi ng national territory because it discards the pre-enclosed three demarcation yung guhit no winala na yon yung guhit ha yung guhit yan sa mapa kung hanggang saan ang teritoryo ng Pilipinas pinalitan ito ng Republic Act 9522 so uh, sabi ni uh, ni Atty. uh ah uh, Roque no I I I highlighting si Attorney Roque uh, na, na wala no ang uh, territory yung demarcation no yung pagguhit uh, kung hanggang saan yung Philippine territory under the treaty of Paris no kaya itong treaty of Paris ay eh, napakatagal na ito na kasunduan legal treaty pag treaty kasunduan na pinagkasunduan ng mga uh iba-ibang bansa no na okay ito Pilipinas to no itong mga karagatan ito sakop ito ng Pilipinas successfully encoded ito daw ay talagang uh, inilagay it was written sa definition of national territory under the 19 1935 1973 and 1987 constitution eh dito po sa saliging batas na 1935, 1973, and 1987, kasama po yan ang Scarborough Shoal. Kasama po yan ang Kalayan Island Group sa tinatawag na teritoryo ng Pilipinas. Pero sabi ng Supreme Court, eh wala tayong magawa. Yan ang gusto ng uh, Kongreso. No? Eh sila yung uh, uh, gumagawa ng batas. Pero nasa kapangyarihan ng Supreme Court. Na kung nakikita nito na hindi ga makatarungan, hindi nga tama, maari nila itong i-declare unconstitutional. Sabi ng Supreme Court, kahit na nakita ng Supreme Court na tama, ha, tama pala si Atty. Harry Roque, na wala naman dyan eh. On Clause 3, wala pong sinasabi dyan na ang mga legislature ng bawat bansa na nakaperma dyan ay gumawa kayo ng mga bagong batas. Pero sabi ni Justice uh, Carpio, eh, Congress sila yung may prerogative kung anong gagawin nila. Hindi daw yung Korte ang maaring makapagsabi kung kailangan yung batas o hindi. And ako, that is abandonment. Kasi you have the power. Huh? You have the power of review and on constitutional grounds, lalo na po na national, Territory ang pinag-usapan, soberin niya ng Pilipinas na talaga pong ipinaglaban ito ni Atty. Harry Roque.